So kanina maram na kita pag set out it manhole ano. Yan ang liwat itat bubuhaton it mga stormwater lot connection. So bali ninhiya nga linya katapusan it linya dinmarkahan ko na ito, imbutahan ko ng pegs. Inihiya imbes na reduce level itatibubutangan ni makadikitait homino nakita ka mo ini homino bagan balay asya homino and then makadikitat cut and peel it kliyente tatagang kita hingkuan in ano ka pa ito in surface. So kung makita kita nga di adit gilid layer manager. So siya man iton. So it FGL finish ground level. So gin-on ko na. Pero nga di rin niyo makikita kay gin-on ko ang viewing points. Bubutangan ko ang triangle. So information bar ito nga ay that viewing options nga that surface triangle. Yan. Oh, see? May mga triangle. See? So may it side may kabuuan na surface. Tapos kung papansin niyo may pa usa may every month kasi kada bulan may kami ko ang tinatawag na end of the month claim may dito permanente drone. So nga di gimbubutang ko gapin drone ita kon kuan lager dati pagkanhi ko nga ni amon kumpanya diri pera maarang pagbutanghin kuan di pera maarang pagbutanghin drone. So ginto doang kuwera tapos siya ito nga kunahin drone. See may na naton drone. So i-off naton kay masalimuot pero makita ka nga di makikita mo nga see finish level, almost finish level na. So ibig sabihin nito arrow in triangle up, ibig sabihin fill. Example fill 30 mil. Kung i-triangle liwat ti paubos, like for example iigbawong ko you see ginigbaw ko, ibig sabihin o see cut 140 mil ti pakadto finish level. Kung bababa ko see almost finish level. So ito to niya. Pagkatapos i-off ko man nga triangle kay na diri ako makuan magad mahugaw kit on. So see adi na kita nga di may na naton drone and then bubutangan naton nganhi imbes na reduce level tati bubutang wait lang susuratan ko la. So that gimbubutang nganhi is W cone. Ibig sabihin stormwater lot connection asset code. Pagkatapos bubutangan natin yung heights. Wait lang masawi okay na ni finish level. So kasi nito. So from that line finish level, from that line as at finish level. Normally kasi ang mga cross section may mga specific standard na susunod kami based sa Auckland Code of Practice para drainage. So example in nga site katapusan niya iton hiya from hitong nga finish level kailangan na raw bumabahin I think within the range of 600 to 1.2 tapos 1 meter to 1.5 para liwat wastewater lot connection. So siya iton. So alang manita dit igbaw so kailangan ginahalaruman hinggote. So from hiton nga linya dat linya ubos kailangan na bumabahin magkakatera tapos iko-connect man si adan existing manhole. So maagi nga net main line tapos inhiya ma-connect na dat main line asya ton hiya. So kung makita ka mo nga di sa kubik manhole inhiya usay ni nga mga type heat retaining wall brick stone. So see
buta na nga yun rin benching at yung nga bagan itom kuan niya underfill drain coil hit kuan it retaining wall. Whoa! See, nakita ka man ito, may dangat to usang anong tawag ito, may usang lat connection. So lat connection ato tiya nga ito nakatago tas iniya existing asya nanyayakan ko nga iniya existing iniya nga main line gimbutan ni raman hulabot nga. So ibe-break niya right kuan di gutela nga portion tera kakatingon tas i-insert ran manhole tas bubutan niya rin mga lat connection. So asya leton napakadali. Before Makore pero minsan nakakamiss basta na-stress ka tapos nag-struggle ka, na-challenge ka, nakakamiss na so yan bagat maram na ako yung bubuhat bagan na nabuboring ka na bagan waray excitement bagat waray nim paniguro. So pero kung kamo makadi magta-try nga di maram ako kayang-kaya ni kaya kang ko kita't pinaka magkarit nga mga kuwan. Feeling ko ako lang niya kita't pinaka masipag, kita't mapait mga values, kita't mga moral values, iba't at moral values, iba't at kuwan. Diri kita liberal, kita't utok, ngayon masipag kita. Sanglit ka kaya ba kitang nakuwan? Kaya ba kitang mga surveyor? Bisan mo kita surveyor nga di an engineer nga daw wala problema kaya nakadila kita para pag earn it money before kare ko nga di ano ka pa ito before kare ko nga di mag ano ka pa ito mag immigrate pero nagbago na desisyon dahil na-realize ko nga mamahalin duro nga dit mga balay mamahalin duro. So dito na nabahok ka pa bugusat yung kinabuhi nagbibinayad ka latim balay nga gimpahimo. So kasi pag let kuan nakamaupi na nga din nga balay nga dire po mahalin duro mga 1 million New Zealand dollar habang kung nga da Pilipinas may ida ka lang nga di 50,000 New Zealand dollar may ida ka na mauping nga balay nga daha Pilipinas ngan siyempre ibalagi Pilipinas mauping nga dit weather dari mapaso dari good matugnaw normal mas maupay weather kaysa Middle East pero kung may dala opportunity nga Pilipinas nga sugod kapit sahod hada na la ka Pilipinas kay ibalagi itada Pilipinas mas gusto ko lagi mo ko edi tatrabaho la ako nakita ka mo takatubangan usa ito nga SRP o Sediment Retention Pond usa ito tera mga ano ka pa ito nera mga ways para ma-prevent it outflow hit kuan as sediment nga to existing nakita kami ito kung makusugan ito oran mapupunot na pan tapos maagit tubig nga dahil emergency spillway pero kung there good normal maagi nga to outlet makita ka mo may ilarom bagat may pipe maagi nga to outlet tasin nga pound nga to may igbaw tinatawag nga may 4B kung nakita ka mo na may green dito gimbubutang it chlorine so ito big ma-travel nga dahit gin katingan nga tuna pagtanggalon mo kasi topsoil clean at masasalin damo na it sediment damo na it silt so kung maagit tubig maginay-hinay anay makatuan it for bay before ya kumatut nga dahit pond it main body hit pond mabubutang ani yung chlorine sanglit pag makada na hit pond there it mga kuan mga residue sediment mga set matitira nga to hit for bay so it tubig nga na magawas nga dat pond malimpyo na dire na iya makakadistroso hit mga kuan hit mga living organism mga existing bodies of water example frogs so dito sa crabs shrimp or fresh water na mga isda
So asya iton. So wala lang masisaring ko la. Asya nagyaya ka na ko ay gusto ko ka mong maka-experience ning hindi nag-iisip nga so din kay naisip ko ito opportunity kung maghatag ka ng opportunity nga ni-open ito opportunity para ibang nga Pilipino it kabuuan it makikinabang it pugos ka Pilipinas kahit pamilya nga maapektuhan maupay gihap so asya ito nga may the opportunity so try niyo kung madihan New Zealand diri nga di komplikado nga di kinabuhi basta masipag ka lang nga may danim kuan may danim paniguro ngin may danim pagtuot Ginoo waray dako paret Ginoo so actually ito mga sangkay na waray so damong salamat sige